Hello, what's up guys? Check natin yung spark plug kasi palyado daw yung makina. Spark plug, pag nagpapal yung makina, check natin yung muna yung basic spark plug, ignition coil, fuel line, filter. So first guys, check natin itong gap clearance ng spark plug. Medyo malaki na talaga. Parang magkasya ng gelosin nito eh. Saka para hindi pa napapalitan, no? Papalitan na rin natin to. Saka yun guys, papulutan na rin natin yung filter. Tingnan natin yung filter niya kung anong status. Bago kayo magpalit ng filter, tingnan nyo muna guys. Ilalagay nyo muna sa yung transparent na bottle o di kaya baso, ganun. Para makita natin yung anong status ng laman niya. So yun guys, ito yung laman niya guys, parang kape. Ewan ko kung anong nito. Pinang gas up nila nito. Used oil yata. So yan lang guys, pagpalyado, unahin na natin yung mga basic. Pero chance ako, ito talaga problema eh. Ito filter niya. Saka yung spark plug. Ito guys, napakalaki na ng clearance siguro lahat ito. So yun lang guys. Maraming salamat guys.